Dito kami. Tawad ko. O siyam! O walo. Dos! Dos. Di mo nahiling ang sira. Tawang nahiling. Ay, bago na ko ah! Nagpagkakon ng turingan na ayun. Oo, may nagsimit. Wala pala si David ano. Oo. David at go. Bari, ano. Naman! Piling si Parasin. Piling si Parasin. Ito. Lumang ka daw. Ito ka! Ito. Bigyan mo man kami. Like mahilig man kami. Boss, anong may huli nito, boss? Ano yan? Binuwitan yan, boss. Ang bulitan yan. Ha? Binuwitan, boss. Isa-isa yan. Pinanaan. Ah, pinanaan. Taka mo kung ibang ilaw. Sarap ko na ko. 20 lang naman ang kilo dumaan. Kabala, ganun mga ganun, tutok-tuk ko. May CCTV, oh. Gilid muna nga ni Penagag, di magilid, mag-iway. Si Pinto! Tulingan. Ayun. Nagkakagulo na sila sa paghati ng isda ng tulingan. Magkano? Gurado! 7-2. Isang banyera. Kanina may dumating 7.5. Mas mura na ngayon kasi isang oras na yung nakalipas. Ay! 7-2. Mayo, nag-iwal na nga niyo. Nagsiriwalda. Nasasaktan ko. Arangguti. Hoy, Marisan! Dahil pag Pero sa imo sako. Mario sa aga na lang. Dapat ko data ko. Itong Besi ka tayo dyan, hindi kayo, di puta kaya. sa mga nitong ano. iya kasi na yan. Maya kami! Si Saro! Ang inaot ni Maisa, ito magkatayo. Iyo, isa naguyod. Parang na rin, kaya kira sa kasayin mo. Ano naman gini mo nagpasilyo? Ay! Sino po kasi tayo dyan? Sa kuya ka nito. Tanong sa kuya. Ano mo wara? O ano yan? Nangyari. Ano sa mga isa? Kailan mo nga nagkaman, hindi mo isat lang ang Ang buti sen, ang buti. Ano ka mo? Bay! Ay na to. A few moments later. Sir, kung saan, kumabay, baboy, ay
Tura mo. Magino ka pati? Ano mo pati ka sa triyay? Nagpipirang kilo, pipirang kilo. Vlog. Boss, saan ang delivery ka yan? Saan? Manila po. Nagpirang kilo, 90. 90. 91. 91 kilos. 90 pataas, isang banyera. Kami nagduduma sa iyo at mag-exit naman din tayo. Mag-exercise ka suwa. Mag-exercise ka suwa. Ito, sarong kilo to. Nakula. Ayan mo lang ni, disimili. Ito yung isda ako kanina. 7.5 to, mas maganda. So, nauna na ako mag-re-ice. So, sasakay dyan. Ayan na, nakasakay na dyan yung isda ko. Hindi ko lang nakunan. So, for delivery na siya sa public market.